What we do here is go back. So mga boss, ang video natin ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano mag-test ng power supply. I-check natin kung okay ba ang power nito. Ito ay adjustable na pwede siyang 12 volts hanggang 24 volts. Bali ito ay nakaset ngayon sa 12 volts. Ayan, itatry na natin. Kailangan natin ng tester. Tester naman, malibasa nga ito ay 12 volt DC, iseset natin siya sa 12 volts na pang DC. Pwede natin ito 200 volt na pang DC. Ayan, ma-check natin kung okay ba ang supply ng adapter na to. Pa-power on ko na siya. Para madali mag-test, ubutin na natin muna itong plug nya. Tanggalin na muna natin. Dito natin itusok yung dulo ng sa tester, yung black and red. Tapos ako ng adapter. Ayan, umilaw na ang adapter. Ngayon, itetest natin ang kanyang voltage. Ang nangyari ay bumaba ang voltage niya, hindi siya stable. Ayan, nawala yung power niya. Ayun, bumabalik. Tapos pagka nilapag mo na naman, ayun, bumababa na naman. Napansin nyo ba? Pinas mo ulit. Ay, wala na. Ayun, bumalik na naman siya sa 12 volts. Ngayon, try muna natin palitan ng cord kasi pag ginagalaw mo, taas babae, nawawala yung power. Try na muna natin ito, palitan. Ito yan. Palitan natin siya. Lagay na lang natin sa tabi yung luma. Kuha tayo ng bago. Ayan, sinalpakan ko na siya ng bagong power cord. Ayan, itetest na ulit natin kung magi-stable ba ang kanyang connection. Kailangan mo lang siya itusok dito sa butas. Isang malaki, isang maliit. Yung malaking butas ay positive. Ayan. Tutusok ko na yung black. Ayan. Nakatusok na. Lumabas na sa voltage output niya ay 12.6 or 12.7 volts. Ibig sabihin, ang problema ng adapter ay sa power cord lang. Ayan, stable na siya. Hindi na bumababa o hindi nagbabago kahit kulawin natin ang itong adapter niya. Ayan, meron din siyang adjuster. Pwede mo siyang itaas. Meron siyang 15 volts. Pag tinaas natin, magbabago ang kanyang voltage, naging 15 point something. Meron siyang 16. Meron din siyang 18. Kaya maganda tong adapter na to. Pwede gamitin sa iba-ibang klase ng laptop kasi meron siyang adjustable voltage. Meron din siyang 19 volts, 20 and 24 volts. Ayan, stable siya. Hindi nagbabago hindi naglo-low voltage. Babalitan natin ngayon sa 12 volts kasi ito ay naka-default sa 12 volts. Yan. So mga boss, sana may natutunan kayo kung paano mag-test ng
power adapter ng laptop. So, ang brand na to ay Bosca. Salamat mga boss. Please like and subscribe. Thank you.